Hi guys, this is Alice and welcome to my channel. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay tungkol dito sa Globe at Home Prepaid WiFi na nabili namin sa halagang 999 pesos lang sa isang Globe Business Center malapit dito sa aming area. Okay? So, guys, quickly, i-mention ko lang yung naka-specify dito sa box na itong Globe at Home Prepaid WiFi na ito ay 2 times faster, stronger, and has a wider signal versus pocket WiFi. Okay? Yung before ito kasing prepaid, Globe at Home Prepaid WiFi, meron pang pocket WiFi na tinatawag. Yung maliit na ang karaniwan na color is black. Yun kasi yung meron kami color black, yung aming pocket WiFi. So, mas better daw itong Globe at Home Prepaid WiFi compared doon sa device naman na iyon. Okay? And here, naka-mention dito yung mga platforms na pwedeng ma-access using this gadget. So, sabi dito, YouTube, Netflix. Ito, hindi ako masyadong familiar dito kasi hindi ko to nagamit pa. Then, Instagram, Facebook, View. I'm not also familiar dito sa platform na ito. Hindi ko pa rin ito na subukang i-access. Then, lastly, yung Google. Ito yung common na ginagamit ng mga users. Tsaka itong Netflix and YouTube. Facebook din. Okay. Then, at the back naman, quickly, i-discuss ko lang din yung sabi, Globe at Home Prepaid WiFi has fast internet powered by Globe. Nabilis daw yung internet nito. Plug and play, no installation needed. Okay? No installation kasi hindi na required ang Globe installers na pupunta sa bahay nyo para i-install yung mga wirings kasi prepaid naman ito. Plug and play lamang. Okay, then no monthly fee, reloadable. Ayun, since prepaid, wala tayong monthly subscription. All we have to do is to load, then after makonsume yung load, just have to reload again, then repetitive lang yung process. Pag gusto nyo gamitin, then wala kayong load, you just have to load it. Okay? And lastly, sabi, connect multiple devices. Okay? Sa pagkakaalam ko, it can be connected up to 5 devices. Okay? Then, ito naman yung mga platforms or yung applications or app na tinatawag kung saan pwede itong i-load or i-reload. It can be through Globe at Home app, via GCash, and via authorized Globe retailer. Itong Globe at Home and GCash, both accessible using cell phones. Okay? Then, itong sa authorized Globe retailer, ito na yung pumupunta tayo sa mga stores para magpa-reload. Dito naman, sa portion na to, nakalagay yung quick setup guide. Ang first is plug and connect. Ayun nga yung sa plug and play. Download the app, then activate. Yung app, nasa Globe website ito, pwedeng i-download using cellphones, laptop, or desktops. Okay, then activate na. Then you can use na yung Globe at Home Prepaid WiFi na ito. Okay, then let's go and unbox this. Okay. Okay. Ayun guys, if you can see, broken na yung seal kasi nga it was opened already dun sa business center mismo
since yung agent doon, sila na rin yung nag-insert ng card, ng SIM card, I mean. Okay. Ayun nga ito, oh. Kung makikita nyo, wala na dito yung SIM card kasi nandito na sa modem. Okay. Then, ito yung naka-specify dito yung mga items na nandito sa loob ng box. Mga basic troubleshooting guides nandito rin. Okay, mga instructions na gagawin kung mayroong troubles. Loading, activating, troubleshooting, then yung layout ng modem. Okay, didiscuss ko ito mamaya. Okay, we also have here yung warranty certificate. Okay. And then, what's this? Yung model nitong device mismo. It says here, color white, model. Yun, nakalagay dito. Then, ito naman yung quick start. Okay. Yung parang ito na mismo yung manual, user's manual, guide ni buyer on how to use this. And then, we have here naman, okay, ang cables. Okay, ito yung LAN cable. Kapag merong desktop or merong laptop, i-connect ito sa modem plus dun sa either sa laptop or sa desktop, then matigamit na itong internet modem na ito. Okay, then ito naman yung pinaka adapter, yung power supply input niya nitong prepaid WiFi modem na ito. And here, okay, ito na yung pinaka modem mismo. Okay, kung makikita natin, meron ditong mga indicators na indicators. Ito yung power indicator, yung Wi-Fi indicator nito, then ito yung signal strength indicator. Okay, dito naman sa pinaka bandang itaas, ito yung power button, then ito yung WPS button. WPS stands for Wi-Fi Protected Security. Naka-built-in dito mismo sa modem. Okay. Then, dito naman yung SIM card slot. Dito naka-insert yung SIM card. Okay. Then, ayan. Dito naman, makikita natin yung Wi-Fi number, yung prepaid Wi-Fi number. Ito, dito pinapa-load itong gadget na ito. Pag papaload, ito yung sasabihin. Or kung magpa-load ka through GCash, ito yung i-input mo. Okay? Tapos dito guys, sa part na to, nandito po yung user and Wi-Fi password. So, for privacy purposes, I have to cover, guys. I hope you understand. Okay? And then here, itong portion naman na to, ito naman na yung mga ports. Ito yung reset port, yung power input port, and then the LAN port. Okay? So, di ba nga yung yellow cable dito kinoconnect, yung adapter naman, yung color white, dito naman kinoconnect. Okay? So, ayun lang guys. Ganun, ito yung
mga laman nitong blue box na ito. So, sa mga nagnanais na mag-purchase or mag-invest sa prepaid, Globe Prepaid WiFi, ito ay napaka-affordable na sa ngayon kasi sa halagang 999 makakapag-invest kayo ng gadget na very in demand naman sa kasalukuyan kasi nowadays need na ito natin, lalong-lalo na sa mga naghahanap ng mga affordable na internet connection na walang access pa sa mga subscription na online kasi 'di ba may mga areas na hindi naman pa na-reach or naaabot ng mga wired services. So itong device nito is recommended for you. Kaya kami din nag-purchase nito kasi there were times na nag-apply kami ng mga line subscriptions pero those were never approved kasi overspan, ganon. Madaming mga reasons kung bakit hindi na a-approve dahil malayo sa mga poste, ganon. So we opted to buy na lang and invest on this para at least we can sustain and we can support yung online classes ng mga kids namin kasi nga 'di ba nowadays hindi naman na face to face ang classes, so kailangan talagang mag-provide or mag-produce ng ganitong gadget para magamit nila sa kanilang online classes. So for those na interested to buy or interested to have this, ayun nga yung masasabi ko. Maganda na itong option na gamitin or na nabilhin dahil mura na, reloadable, and then no hassle naman, hindi ka na mag-a-apply, wala ka nang iintindihin na monthly na subscription na babayaran. So kung mga isa, dalawa, or up to 5 devices ang i-connect, kung hindi naman ganun kalakas ang usage, best na din na gamitin itong device na to. So for us sa ngayon, ito yung ginagamit namin, lalo na halimbawa pumupunta kami sa ibang area na wala naman dong internet connection. So kapag meron ito, then dala mo yung laptop, i-connect ko lang yung LAN sa laptop, and then dito then basta meron akong load, nagagamit ko. Okay? Ganun din yung mga bata, halimbawa nag-transfer sa ibang area, then meron silang online classes, ganun din yung ginagawa. So napaka convenient na gamitin. Okay? So kung halimbawa naman na meron kayong access din sa postpaid line, then that would be fine kasi line na yon. Okay? So ito naman is prepaid for those na wala pa rin mga lines na subscription katulad namin. So ayun guys, sana meron kayong napulot na knowledge and information about this Globe at Home Prepaid WiFi, and don't forget to subscribe po to my channel, and please
hit the notification bell for you to become updated on my future uploads. Okay, so that would be all. Thank you very much.